Kakitchen, eto na ang ating torta di Cebu ni Andrew's Kitchen. Para siyang mamun, pero wow, look at that, Kakitchen. Napakalinamnam, napaka-soft ng ating torta dito. Wow! Ay, sarap, Kakitchen. Tama lang yung tamis niya. Lambot, Kakitchen. Tignan nyo naman. One, two, three. Hi, Kakitchen! Isang magandang araw na naman sa inyong lahat dyan. Welcome back to Andrew's Kitchen. Ngayong araw na ito, magbe-bake naman tayo na napakasarap na tinapay. Ito ay nanggaling sa Cebu, Cebuano, sa Cebuana. At nilagyan ko ng bagong version itong mga ingredients, Kakitchen. Ito'y original ni Andrew's Kitchen. Tatawagin natin itong torta di Cebu ni Andrew's Kitchen. Ito ang ating mga sangkap, Kakitchen, sa ating masarap na tinapay na torta di Cebu ni Andrew's Kitchen. 3 cups all-purpose flour. 3 teaspoon instant yes. 4 egg. 1/2 cup cream cheese. 1 can evaporated milk. 3 tablespoon condensed milk. 1/2 cup vegetable oil. 1/2 cup unsalted butter. 1 cup white sugar. 1 teaspoon vanilla extract. 3 teaspoon baking powder. And 1 teaspoon salt. Kakitchen, una natin gagawin. Imimix natin itong cream cheese. Palalambutin natin ito, Kakitchen, sa asukal. Ilalagay natin yung kalahating cup na asukal. Yan. Itira natin ito. Ito ang magbibigay ng masarap na lasa sa torta natin, Kakitchen. Susunod natin itong butter, Kakitchen. Yan. Dudurugin din natin yung Kakitchen. At isusunod natin dito yung oil natin, Kakitchen. Yan. Gagamit na tayo ng whizzing tools para ma-mix natin ng maayos, Kakitchen. Ilalagay na natin itong itlog natin, Kakitchen. Kakitchen, ilalagay natin itong condensed milk. Simutin natin, Kakitchen.
Lalagyan natin itong evaporated 1 can, kakitchen. Maglalagay tayo, nakalimutan ko kakitchen, maglalagay tayo ng 1 cup na water dito. Lalagyan natin itong vanilla. Kakitchen, maglalagay tayo ng warm water. 1 cup. Kakitchen, maglalagay tayo ng 1 cup na milk powder. Kahit na anong brand ng milk powder. Beer brand, Nido, o kahit na anong milk powder, kakitchen. 1 cup itong ihalo natin sa all-purpose flour natin, 3 cups. Yan. At saka itong 1 cup na sugar. At saka itong instant yes natin na 3 teaspoon. At saka itong 1 teaspoon salt natin. I-mix lang natin to, kakitchen. I-mix na natin itong dalawang to, kakitchen. Isang wet at saka itong dry. Itong baking powder, mamaya natin ito ilalagay. Kakitchen, gagamit tayo ng mixer. Ngayon, kung wala kayong mixer, pwede rin yung hantuhan yung gamitin to, kakitchen. Gawin sa hantuhan. Pero may mixer ako, kaya gagamitin itong mixer. Ayan o, sinalin ko to. Mix muna natin ito, kakitchen, yung wet natin bago natin ilagay yung flour, yung dry ingredients natin. Lalagyan na natin yung dry ingredients natin, kakitchen. Yan. Kakitchen, ito na yung texture ng cake natin, oh. Lalagyan na natin itong baking powder na 3 teaspoon. Yan, oh. At maglalagay na rin tayo ng food coloring natin, kakitchen. Wala tayong kulay orange, dilaw ang ilalagay natin. Kung may kulay orange kayong food color, mas maganda yung, kakitchen. Ito, dilaw ang ginamit ko. Wala akong orange. Maganda rin ng dilaw, kakitchen. Pero mas maganda yung orange. Yeah, imimix na natin sila ngayon. Kakitchen, ito na yung mixture ng torta cake natin. Ayan, oh. Madilaw-dilaw siya, kakitchen. Kung orange ang nilagay nyo rito, kakitchen, kulay orange ang magiging ano niya, color niya. Ayan, oh. Pero wala tayong kulay orange, dilaw ang ginamit ko, kakitchen. Okay lang yun.
Para siyang butter na natunaw, kakitchen, mamaya. Kakitchen, ito ang gagamitin kong mold yan ng torta cake natin. Wala tayong mold ng torta pan natin. Ito ang gagamitin ko. Kaya pupunasan ko muna siya ng butter, babrasan ko ng butter. Siguraduhin nyo lang na nalagyan nyo ng butter ang lahat ng kakitchen. Para hindi siya dumikit mamaya pagka binake natin. Yan kakitchen, Star Margarine, baka naman pwede mo akong sponsoran, Lagi kitang binabanggit sa channel ko, Star Margarine. Maglalagay na tayo ng torta cake natin. Ito yung nilagyan natin ng butter. Yan. Lalagay lang tayo ng 2 Chicken. Lalagyan natin siya ng hiwa. Ayan. Para pag umalsa siya mamaya kakitchen, meron siyang gitling sa gitna kakitchen. Ayan, Kakitchen, ibinake na natin ang torta cake natin, di Cebu, ni Andres Kitchen, sa temperature na 375. 30 minutes, kakitchen. Kaya ginawa akong 30 minutes, kakitchen. Dalawa salangan tayo. 15 minutes ang magiging remaining time natin. Check natin to, kakitchen, after 15 minutes. Kakitchen, ito na yung torta di Cebu ni Andres Kitchen, Check na natin siya, kakitchen. Pumutok na siya sa gitna, Na natin, kakitchen, kung may dumidikit pa sa toothpick. Wala na, kakitchen. Dry. Ibig sabihin, okay na yung torta di Cebu ni Andres Kitchen. Kakitchen, lalagyan natin siya ng butter at saka ng sugar sa ibabaw. Babrasing muna natin siya ng butter. Ayan, Napakasarap na ito, kakitchen. Gawin nyo to. Napakalinamnam. May cream cheese tayo nilagay, kakitchen. Lumalasa rin cream cheese niya rito. Looks so yummy. Yan, ang torta di Cebu ni Andres Kitchen. Kakitchen, eto na ang ating torta di Cebu ni Andres Kitchen. Napaka-fluffy niya, kakitchen, Ayan, para siyang mamoon. Pero, wow, look at that, kakitchen. Napakalinamnam, napaka-soft ng ating torta di Cebu ni Andres Kitchen. Babait natin to, kakitchen. Masarap to sa kape, kakitchen. Wow! Ang sarap, kakitchen. Tama-tama lang yung tamis na. Ang lambot, kakitchen. Tignan nyo naman. Ang sarap. Wala ka itatapon dito kahit na pinakasulok ng tinapay, kakitchen. Lahat. Napakalambot, kakitchen. Ang sarap ng texture, yung butter niya, tsaka yung cream cheese na nilagay natin. I-try nyo to, kakitchen. Panalong panalo to, para kayo naka-jackpot. Kitchen, eto na ang torta di Cebu ni Andres Kitchen. Ano naman
naman tayo, Ka-Kitchen, ng isang masarap na tinapay na mula sa Cebu. Ito ay nilagyan natin ng twist ng new version ni Andres Kitchen, ang ingredients ng Torta de Cebu. Maraming salamat, Ka-Kitchen, sa mga subscriber ng Andres Kitchen. At kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na, Ka-Kitchen. At tumutok lang sa Andres Kitchen para update ka lagi sa bagong recipe ni Andres Kitchen. Maraming salamat sa inyo, Ka-Kitchen. God bless us all. Thank you. Bye.